It's DJ. Hello ulit mga momshies at hello din sa mga tikwas kong buhok. Ano ba yun? Ba't hindi ako nakapagsuklay? Aliligo ko lang kasi. So, eto na nga. Nandito kami ngayon sa bahay ni Bakang. Kasi po, birthday ng kanyang Popshi na si Popshi Eddie. So, shout out sa Popshi Eddie. Wala rin siya dito ngayon. So, happy birthday sa'yo. At napaka-bising. Ayan. Ang napaka-bising si Momshi Perla na nagluluto. Hi, Momshi Perla! Ano na yung niluluto mo? Yung ano, yung chicken curry, At saka? minudo. Ay, adobo o minudo? Minudo nga adobo. Okay. Kasama niyo si si Tita. Hi, Tita. Hello po. Kapatid ko. Sister niyo po. Oh, nandun siya kagabi Oo. kahapon sa birthday ni Brenda. Okay. Halika tingnan natin yung kanila mga handa. Dito kami sa mansion nila Bakang. Ay, ito. Wow. Sarap. Oh. Ay, sotang ko na. Bongga ha. Bakit may ganito, Tita? Hay! Sosyal, may palitsyon. Ito yung lechon, oh. Hindi pa naliligo. Hay. Uy, bawa ko ligo. Ay, nakaliligo lang ba? Hi, Ma'am si Carla. So, Ma'am si Carla meets Ma'am si G. Yes. Bakit pa ganito yung katawa? Mga Ma'am si Nano agad. Ganito. Buti pa si Ma'am si Perla, napaka-sexy pa eh, oh. Naglilisyo ka ba? Hindi ka naglilisyo? Yung anak mo nagbibisyo eh. So, dito kami ngayon, ninintay lang namin yung ibang social climber kasi inimbitahan din kami ni Bakang para sa lunch, para sa birthday ng papa niya. Then after this, pupunta naman kami ng Cagayan de Oro. So, mamaya magkita-kita po tayo sa aming show kasama si Gwen at si Dino. Yan. At ito nga, siyempre, habang nagkukutkot siya ng kanyang kuko, gamit patingin! Patingin lang! Halika rito, dali. Alam mo kasi para-paraan lang din tayo minsan. Hindi, tamang diskarte lang. Kasi pwede niyong gawin to kapag nasa... Yes. Oh, ayan. Yung yung dulo ng kape, yung stick, dito. Maliit Ito yung cutter. pinangkukutkot niya. Oo. Oh, importante hindi mong hinangat-yut ng kuko mo. Pero bago ang lahat, ito na since dito ka na rin naman, Ma'am si Carla. Pakipag-chismisan na ako sa iyo. Nakikita at napapanood din namin sa mga vlogs ni Sakang, ni Bakang. Then ni Bakang na tinatanungan ka rin niya para sa house mo through Mama Ba. Okay. Ano tong what do you call this? Ano ngayon yung nababago sa'yo right after nung mga nakilala ka na rin sa mga videos niya, in vlogs? Yun. Ano yung mga changes? Wala naman, pero syempre sa ano ba yun? Mahirapan na siya mag-Tagalog. Struggle is real. Syempre, pag pumunta ako ng ibang lugar, doon sa Jollibee Villa, yung manager nila, kasama ko si Claudine. Pumunta kami doon. Ano sabi? Then sabi, kasama mo si Bakang, no? Ma'am si Carla, right? Oo. Hello. Gumano na ako. Then parang Mas nakilala nakikilala ka na rin, Oo. na dating simple lang yung Oo. ano mo, ganyan. Okay, ngayon naman, umu-okay na rin yung bahay mo kasi pinapagawa, tinutulungan ka ni Bakang, through Mama Ba. Kamusta yung kamusta na yung bahay? Ayun. How is it? napinturahan na, then pinapatiles na yung sahig. Oh. Yes. Hindi ko inisip na aabot sa ganun yung bahay namin. Bakit? Kasi whole kwan naman yun ganun. Na-finishing Na. Yes. Then si mama nag-iipon pa para sa pampintura. Ano bang work ni Mami and Daddy? Nagbibenta ng isda retailer. Okay, sa mga palengke. Oo, sa mga palengke. Then, yun. Si Mama ba mismo nag-offer ng Oo, si help? mama ba? Oh, Hindi ko nga alam. That's so sweet. Hindi ko nga alam. Akala ko bibigyan na ako ng pintura. Hindi ko alam buong bahay pala. Ang- Ipaparin na. Tutulungan. Oo. Oh, God bless you, Mama Ba. Yes, thank you, Hindi, alam mo Mama ha, Ba. yan ang actually Mama Ba also helped me nung nasa nasa Manila ako. And I really struggled
sa financial nun. And si Bakang, sabi niya, Mama Ba would like to help you. So si Bakang, True Bakang, tinulungan niya rin ako na, kasi noon talaga para akong ano na nun. As in, super stress kasi nga walang work, walang ano ganito. Well, aside to Mama Ba, of course, si Brenda, also send some help to us. Okay. So, nakikilala ka na rin ng iba, because of Bakang. Bakang. Okay, clear ko lang. Ano ka ba talaga ni Bakang? Assistant ka ba niya? Are you the main mayordoma in this mansion? Kawit, bago ko si Bakang pero ako yung naaasahan niya. Ikaw yung one call away. Assistant ba? Oo. Okay. So, clear tayo dyan. Ikaw talaga assistant niya sa kada lakad niya, gagawin niya. Sa lahat ng bag. Pati sa pag-inom, kasi nakakaloka ha. Yung si Bakang is alive na alive ka, bulagta ka na sa kubo. Oo nga. Oo, napapabulagta ka na. So, happy ka naman ngayon sa kung anong Oo, nangyari? yes. Sobra. Meron ka na rin bang sarili mong page and Wala blog? pa. Do you have any plans na mag-vlog din? Oo, soon. Do you consider, kino-consider mo ba na ang pagbablog is isang profession or to earn some sponsors or ano? Kuan, sa nakikita ko kasi sa inyo, kasi parang talagang kuan, marangal at magandang kuan trabaho. It depends Kung paano mo i-handle yung job mo. Kung mag-take advantage ka ba dahil as a vlogger. yes, or kanang kuan, ginagamit mo sa mabuting paraan. ang taray. Very well said! Ang taray. Hindi kasi yun yung nami-misinterpret kung minsan ng mga ibang viewers na puro sponsors, pero ganyan, kasi ganito. No. Kasi first things first, hindi naman lahat din ng sponsors gusto ang lahat ng sa grupo or kung sino yung pinapanood nila. Maybe it happens, may mga tao talagang sadya na they have the capability, yung capacity to help, and kung sino yung nagugustuhan nila, and alam mo yun, and for that, we would like to say thank you so much dun sa mga ganun tao. Yes. Kasi hindi lamang po yung buhay ng isang tao yung binabago niya, even the family. Diba? Tsaka iba yung impact talaga. Not just in financial ha. Alam mo, maraming followers, marami akong, especially from this Prikitik, marami dyan, hindi ko man sila, or hindi man nila ako natutulungan financially. Pero really, kapag kailangan ko ng kausap, tsaka na magiging katuwang regarding my plans, and etc. And Yan even yung- they support my simple vlogs by simply viewing it, na yun yung mas okay. Na alam mo na kahit, hindi naman kailangan kasi financially Oo. Kasi importante yung support na nararamdaman mo, nandyan sila. It's a long-term relationship Hindi lang dahil, ang click, binigyan kita ng ganitong halaga, di ba? Tapos okay na yun, friends na tayo. And the no? important thing is you gain friends. Yes, And especially. true friends. Oh. Yes. Sabi Ganun. ko para mas gusto ko kausap to kumpara kay Bakang. Mas may sense. Di ba? Totoo yan. Mas masarap kasi yung gano'n kasi kahit hindi mo sila nakikita o nakakasama, mayroon kang friends. Di ba? Then, mafe-feel mo yun. Yes, their presence, even Wala a sila, simple oh. chat. Alam mo, minsan nga may post lang akong something. They chat me, Ma'am Shuji, okay ka lang ba? What's wrong? Gusto mo usap, ganito, ganyan. Malaking So, alam mo bagay. yun, mas malaking bagay yun Minsan, mas maganda yung hindi yung presensya Yung alam mong may nandyan sila. Nandyan sila. And they willing to listen. Yes. Diba? Ang toroy. Naku, mas marami pa tayong malalaman at mabubuking regarding Ma'am si Carla. So, Yes. pakaabangan nyo po yan. So, ngayon, pag wala pala si Bakang or nasa Manila siya, Oo. nandito ka or nasa inyo ka? Depende Depende kung ano oh. yung utos Hindi niya, ba may pa? papakausap, may papasuyo siya. Okay, last question. Pwede mo sagutin, pwedeng hindi. Magkano ang pinapasahod ni Bakang sa'yo? Hindi naman actually Hindi, allowance. Ang tawag. pero talagang Malaki ang tulong niya. malaki ang tulong ni Bakang. Ang taray. Any message to Mama Ba? Ayan, Mama Ba, thank you so much. Alam mo yan, I'm forever be grateful sa inyo ni Bakang at sa
buong social climbers. At of course, Madam Brenda kasi pag wala si Madam Brenda, walang social climbers. Correct. Oh. Thank you so much. Hindi ko akalain aabot. Naiyak ko. Hindi ako aakalain aabot sa ganun punto yung buhay ko ngayon. Happy talaga. Super. Ako, abangan nyo ha, mas malalim na chikahan with Ma'am si Carla, one-on-one. Sa ngayon kasi, sumisegue lang ako kasi nga birthday po ni Popsi Eddie with Mama Perla na napaka-busy. At andyan na nga po sila, ang grupo ng mga palahubog. Ay, hay, sino ka? Hala! So, mga na, ito na, magkakainan na tayo. Happy birthday once again, Popsi Eddie! It's DJ.